Samantala, inaprubahan po ng Sangguniang Panlunsod ang isang ordinansa na magbibigay po ng direktang suporta hindi lang sa mga anak ng overseas Filipino workers kundi pati na rin sa kanilang mga tagapag-alaga. Sa datos po ng lungsod, umaabot po sa 2,843 na OFW sa lungsod, kabilang ang mga hindi rehistrado ang saklaw ng programa. Sa ilalim ng bagong programa, isa sa ilalim po sa profiling ang mga mapipiling benepisyaryo upang matukoy ang kanilang pangangailangan mula sa serbisyong pangkalusugan hanggang sa agarang suporta sa oras ng sakuna at emerhensiya. Bukod dito, na pagtutuunan din ng emotional at social well-being ng mga bata sa pamamagitan ng monitoring at development programs ng lungsod. Kaugnay nito, pinangunahan naman ng City Migrant Desk ang implementasyon at katuwang ang PESO, City Social Welfare and Development Office at mga barangay. IFM News. IFM News. IFM.